Grabe guys, hindi pa rin ang mga paniwala na nandito na talaga tayo ulit nakastay sa Paranaque. Hindi ba siya nagsisink in sa akin fully, pero alam mo yon, getting excited every day kasi syempre, nandito na tayo kung saan tayo nagsimula and kumbaga, ang dami kong na-miss out dito sa lugar na to, trying to catch up kila mami. And ayun lang, sobrang ano lang, overwhelming, ang dami nangyayari. Ang dami pa namin kilayusin, pero sobrang saya ko na nandito na ulit kami nakatira. And para sa mga subscribers natin, season 1, alam niyo yan guys, dito tayo nag-ensayo lahat. And para sa mga hindi nakapanood nung last vlog natin, doon ko in-announce. Siyempre, sa pagbabalik ko, medyo hindi na rin ako sanay mag-vlog ng ganito dahil ilang months akong wala sa vlog. And tagal naghihintay ng mga solid subscribers natin, kaya maraming salamat sa paghihintay guys. And now I'm back, dito na tayo ulit magsa-start. Kung saan tayo nagsimula talaga. So, anyway, hindi naman tungkol dito yung vlog natin ngayon. And 3 weeks ago, merong sobrang lungkot na pangyayari na hindi inaasahan ng lahat. Sa radyo pag may kilala, sabi ka lang ha? Dahil nung araw na yon ay ang pagpapaalam ni Kuya Joey at ni Ate Lani. So guys, umuwi kami sa summer. Habang nandun kami ng 2 weeks, yung mother ni Uncle Joe na hospital. So, good thing na lang na sabi nga nila anong mangyayari, paano kung wala daw sila doon. Nung na-hospital yung mother ni Uncle Joe, walang mag-aalaga. As in, mag-isa lang talaga sa bahay. So, syempre medyo tumatanda na rin, hihina na din. And doon sila nakapag-decide na kailangan muna lang mag-stay sa summer para maalagaan ni Uncle Joe yung mother niya. Kasi paano kung maulit-ulit yung ganong senaryo? Hindi naman sa ano, wag naman mangyari na ma-hospital. Pero what if mangyari ulit yun? Walang patala talaga mag-aalaga. Andun ako, nakita ko. Ganun sa 2 weeks na yun. And sa pagbalik nila dito, kinuha lang nila yung gamit nila. Ayan yung truck. Magla-land trip lang sila going back to summer para lahat ng gamit nila makuha nila. This is not goodbye. No, Jake. Pero nakakalungkot, syempre. Hindi to goodbye na permanently. Magkikita tayo ulit. Makasama natin ulit si Uncle Joey. Pero for the meantime, kailangan niya muna magstay sa summer. Dahil syempre, family over anything yan. So, naintindihan namin yun. And nakakalungkot, naiiyak din si Uncle Joe. Hindi rin niya gusto, pero andun siya sa point na no choice siya. Siyempre kasama si Ate Lani, andun din si JM, andun din si James. Gaya nga ng sabi ko ay hindi ito inaasahan ng lahat. Ikaw umiyak! Kikita tayo, Kikita. At dahil dito ay hindi namin napigilang maluha at maiyak. Dito, I think si Justin talaga affected kasi sobrang close si Justin kila JM and kila James. Papa. Delan. Tayo ulit ha. Pag pwede, tara na. Pag pwede kami bumalik, abalik kami. Yes, nakakalungkot dahil sanay tayo na lagi natin silang kasama. Pero syempre, mas nangingibabaw yung pag-iintindi dahil kinakailangan siya ng pamilya niya. Iiyak na lang, iiyak. Kikita pa tayo. Kikita pa tayo. This is not the end. Hello. Thank you.
Yes, nakakalungkot, pero kung iisipin ko mabuti, binibigyan kami ngayon ni Lord ng season para mag-spend time sa mga pamilya namin. Guys, patuloy natin silang suportahan. Laging nag-upload ng video si Kuya Joey sa kanyang Facebook page. And sa panonood ng mga videos na yon ay malaking tulong yon para sa kanila. Kahit hindi man kami magkasama, ay ramdam kong hindi nagbago ang pakitungo namin sa isa't isa. Guys, hanggang dito na lang. And para sa inyo, Kuya Joey, Ate Lani, JM and James, maraming salamat and mahal na mahal namin kayo. Ano? Iyak ka din? Siyempre. Ikaw? Bakit hindi? Ha? Ano, Pino? Tinitiis ko. Tinitiis ko. Pretending